Narito ang mga bansa na may magandang balanseng ekonomiko. Mga bansa sa Europa. Isa, Norway. Malakas na industriya ng langis at gas, malaking reserba ng pera. 2, Switzerland. Sentro ng pagbabangko at pamumuhunan, mataas na pamantayan ng pamumuhay. 3, Dinamarca. Malakas na industriya ng agrikultura, enerhiya at teknolohiya. 4, Netherlands. Malakas na industriya ng agrikultura, enerhiya at logistika. 5, Sweden. Malakas na industriya ng teknolohiya, enerhiya at serbisyo. 6, mga bansa sa Asia. Isa, Singapore. Malakas na ekonomiya, mababang pagbubuwis at sentro ng pamumuhunan. 2, Japan. Malakas na industriya ng teknolohiya, automobile at electronic. 3, Taiwan. Malakas na industriya ng teknolohiya, electronic at paggawa. 4, South Korea. Malakas na industriya ng teknolohiya, automobile at electronic. 5, Malaysia. Malakas na industriya ng langis, gas at agrikultura. Mga bansa sa Amerika. Isa, Canada. Malakas na industriya ng langis, gas at agrikultura. 2, United States. Malakas na ekonomiya, sentro ng pamumuhunan at industriya ng teknolohiya. 3, Chile. Malakas na industriya ng mina, agrikultura at paggawa. 4, Brazil. Malakas na industriya ng agrikultura, mina at paggawa. 5, Mexico. Malakas na industriya ng paggawa, automobile at electronic. Mga bansa sa Oceania. Isa, Australia. Malakas na industriya ng mina, agrikultura at serbisyo. 2, New Zealand. Malakas na industriya ng agrikultura, paggawa at serbisyo. Mga kriteriya ng magandang balanseng ekonomiko. Isa, mataas na GDP, Gross Domestic Product, kada tao. 2, mababang pagbubuwis. At 3, malakas na industriya ng paggawa. 4, malaking reserba ng pera. 5, mataas na pamantayan ng pamumuhay. 6, mababang antas ng kahirapan. 7, malakas na sistemang pang-edukasyon. 8, malakas na sistemang pangkalusugan. Ang mga bansang ito ay may magandang balanseng ekonomiko dahil sa kanilang malakas na industriya, mataas na pamantayan ng pamumuhay at mababang pagbubuwis. Gayunpaman, ang balanseng ekonomiko ay maaaring magbago depende sa mga kondisyon sa mundo.